Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem with me, RM. Sa episode na to, YouTube Fan Fest tayo. Feeling ko, totoo na yata talaga to YouTuber na ako. Hindi ko alam paano ako napunta dito. Ano ba to? Mga katandem, look who I found, Miss Roann Celis. Hello! Para sa inyo. Sa channel ko about savings, investment, and business. Grabe, dati pinapanood ko lang si ma'am, nandito na sa tabi ko. Oh, subscribe din kayo sa channel na. Check out her channel, Roann Celis. So ayan guys, kasama ko si RM and ako nga pala si Charm Concepcion. Subscribe kayo sa channel ko, Charm Concepcion. And subscribe kayo sa channel niya pag mahilig kayo sa mga motorcycles, sa mga ganun yung mga video niya. So ayan guys, nice meeting you! Nice meeting you din pa ma'am. Thank you! Subscribe kayo guys ha. Friend natin, si Mark. Reyes! Hi guys! Kumusta kayo? Ingat kayo lagi ha. Okay kayo. God bless and subscribe kayo. Like me, Mark Reyes. Let's go! Hi guys, new fun friends natin. Guys, thank you! Hi, thank you! Riding in Tandem. Subscribe ko, Riding in Tandem. Comment down below. Hi, mayie, mapili. Let's go! Hi, my love po. Subscribe din. About me. Subscribe po ito again. Riding in Tandem. Ito pala YouTube, no? Hindi ko alam. Masaya pala, libre pagkain, libre seminar, daig pa yung PDA namin eh. Sa PDA namin may bayad lahat, dito libre. So sa inyong mga aspiring YouTubers, tagayin nyo lang, game na to. Grabe, ang kulit nito. Sa isang taon, sama ako ulit. Sa mga gusto mag-YouTube, galingan nyo na. So, I hope you enjoyed this guys. Short video, pero bye-bye. See you next time.